Good day Kabalen. So ang rides natin ngayon ay papasyalan natin yung bagong kalsada rito, yung Candaba to San Miguel Bypass Road. At kapapasok lang natin dito sa boundary ng Candaba to San Miguel. Ito yung daan na magsisilbing shortcut kung nanggagaling ka dito sa Candaba at pupunta ka ng Nueva Ecija. Hindi mo na kailangan dumaan dun sa may San Agustin at dadaan dun sa Maharlika Highway, dahil itong tumbok mismo nito ay dun na sa Maharlika Highway. So, what are you waiting for? Let's get it on! Years later. So, balit yung nakikita nyo daan na ito yung bypass road na bagong gawa. Bali magko-connect yan dun sa may BRT highway. San Miguel pa rin. Bali parte ito ng San Miguel, Bulacan. At ginawa yung bypass na ito para yung mga nanggagaling ng Candaba, hindi ka nadadaan dito sa may yung hinilikuan ng tricycle. Bali papunta rin yon dun sa may highway, kaso maliit yung daan. Bali ito ginawa ito para magsisilbing shortcut, hindi ka nadadaan dun sa matraffic doon. Matraffic kasi banda doon yung sa may skinita doon. Actually hindi naman skinita, barangay road, kaya lang hindi siya makitid siya. So ito, malaking tulong ito sa mga motorista na pupunta ng, halimbawa pupunta ka ng Gapan, ganun, Nueva Ecija, dito ka na lang dumaan. Hindi ka nadadaan dun sa may highway doon na matraffic. Bali paglabas mo rito, ang tumbok nito highway din. So mailagan mo yung traffic doon. Bali ito binuksan lang last year yata binuksan. Kasi nung last na pumunta kami rito, may mga harang pa doon. Bali yung pinapadaan lang mga motor. Pero ngayon kahit mga truck pwede nang dumaan dito. So malilesen yung traffic, especially doon sa may daan doon, yung nga papuntang San Miguel. So tingnan natin kung gaano kalawak at gaano kaganda at gaano kahaba yung bypass road na ito. Ito ang San Miguel Candaba Bypass Road na matatagpuan sa San Miguel, Bulacan. Ito ay may habang 3.8 kilometers na mayroong 4 lanes na linya at may nakatakdaring bicycle lanes sa magkabilang bahagi nito. Noong nakaraang taon nito binuksan sa publiko at magsisilbing daanan para makalabas ng Maharlika Highway. Napapaligiran din ito ng luntiang kabukiran sa magkabilang bahagi at nagiging atraksyon sa mga motoristang dumadaan dito. Ito ay nagsisimula sa Barangay Salapungan at magtatapos sa Barangay Camyas na parehong nasasakupan ng bayan ng San Miguel, Bulacan. Bali yung bypass road na ito, meron ding isang maliit na tulay. May kasama siyang tulay dito sa may, hindi pa naman sa bandang gitna Bago ka makarating dun sa may gitna, may makikita ka rin tulay dito. At makikita mo yung napakagandang palayan dyan, yung kulay green. Bali kasi dito yung ilog dito maliit lang, kaya medyo maiksi rin yung tulay. O tatingnan natin hanggang doon kung ano na yung itsura doon.
So bali ito yung pangalawang tulay dito sa may San Miguel Bypass Road. Wow! Makikita mo ron, merong parang control. Control doon, no? Para dun sa pagdaloy ng tubig. Para din itong dike na maliit. So yun nga. At dito sa may Bukana rito, yun na yung pinaka-highway. Yun na yung Maharlika Highway, papunta ng Gapan na yun, papuntang Nueva Ecija. Dito, papunta ng Santa Rita, Bulacan. Pero ito, sakop pa rin ng San Miguel. So bali hanggang dito yung ginawa nilang bypass road dito sa may San Miguel, Bulacan. At dito na magtatapos ang ating video mga kabalin. Kung nag-enjoy ka sa panonood, please do like, share, and subscribe. At mayroon din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. So ride safe always. See you when I see you, and Perlan Das is signing out.